Tumayo, tumakder. Tumakder nga nasayaat. Tumayo ng maayos. Agas, gamot. Uminom ti agas. Uminom ng gamot. Ridaw, pinto. Isera at ridaw. Isara ang pinto. Bado, damit. Labaan dagita bado. Labhan ang damit. Iwaan, hiwain. Iwaan ata karne. Hiwain ang karne. Agdigos, maligo. Agdigos ka. Maligo ka. Agtugaw, maupo or umupo. Agtugaw ka ditoy denak. Maupo ka sa tabi ko. Agala, kumuha. Agala ka ti kutsara. Kumuha ka ng kutsara. Diding, dingding. Isabit dita diding. Isabit sa dingding. Mangibati, magtira. Mangibati ti makan. Magtira ng pagkain. Nasapa, maaga. Agriing nga nasapa. Gumising ng maaga. Lames, isda. Pinirito nga lames. Pritong isda. Tudo, ulan. Napigsa nga tudo. Malakas na ulan. Sumaruno or banger. Kabila. Sumaruno nga kanto.
kabilang kanto, rangtay, tulay, sirok ti rangtay, ilalim ng tulay, piduten, pulutin, pidutem ata rugit, pulutin mo ang dumi, akin kukwa, may-ari, ited jay akin kukwa, ibigay sa may-ari, aggaraw or agkuti, kumilos, aggaraw ti nasayaat, kumilos ng maayos, mapaspasamak, mangyari, manmano nga mapaspasamak, bihirang mangyari, mangan, kumain, mangan ti ado, kumain ng marami, agawid, umuwi, agawid nga nasapa, umuwi ng maaga, aganna annayad, hinay-hinay, aganna annayad ti pinaggaraw, hinay-hinay sa pagkilos, aglisi, umiwas, aglisi di tagulo, umiwas sa gulo, nabannog, pagod, nabannogak launay, pagod ako masyado, padasen, subukan, padasem, subukan mo, aramiden, gawin, aramidemon, gawin mo na, ikabil, ilagay, ikabil mo jay bag ko, ilagay mo sa bag ko, ilemmeng, itago,
Ilambang jay baba. Itago sa baba. Mga namnama, pag-asa. Adda pay mga namnama. May pag-asa pa. Agkararag, magdasal. Agkararag tayo. Magdasal tayo.